tilapia. Ganun lang siya. Pagkatapos, lalagyan lang natin siya ng soy sauce. Yan lang. Yan na ang ating steam na tilapia. Try nyo. Okay. Maraming salamat. Salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Ang lulutuin natin ngayon, steam na tilapia. Madali lang to. Tara, umpisahan natin. Ito yung ating mga ingredients. Lalagyan natin siya ng ginger at saka yung spring onion natin. Chives. And then lalagyan din natin siya ng cooking wine. Siguro mga 1/4 cup na cooking wine. Ito bali yung pampaalis ng lansa. Tapos salt. 1 teaspoon of salt. So ang gagawin natin ngayon, lalamasin natin to, pipigayin natin hanggang lumabas yung katas ng chives at saka luya. Ngayon, ito na siya. Ganito dapat ang kalalabasan niya. So, pagkatapos, ibababad natin yung tilapia dito ng 30 minutes. Mas mainam kung tatagal pa. I-rub lang yung mga dahon na luya. Pagkatapos iwan natin siya dyan hanggang 30 minutes. So after 30 minutes, tanggalin natin itong ating mga ginger at chives. Sigurado wala na yung lansa nito. Pagkatapos, ang isusunod natin ay i-steam na natin. So dito sa steamer maglalagay tayo ng ginger, slice na ginger at saka spring onion. Saka natin siya ipapatong. And then, steam natin siya ng 18 to 20 minutes. Balikan natin mamaya. After 20 minutes, eto na yung ating steam na tilapia. So, tatanggalin natin siya dyan and then gagawin natin yung toppings. Balikan natin. Ngayon, magpapainit tayo ng mantika. Mainit dapat. Mainit na mainit dapat. So habang pinapainit natin yung mantika, lalagyan natin ng toppings ang ating tilapia. Ang unang ilalagay natin, ginger. Then spring onion. And then bell pepper. So, pagkatapos, bubuhusan natin ng mantika at saka soy sauce.
So, mainit na yung ating mantika. So, ang gagawin natin, bubuhusan na natin itong ating tilapia. Ganun lang siya. Pagkatapos, lalagyan lang natin siya ng soy sauce. Yan lang. Yan na ang ating steam na tilapia. Try nyo. Okay. Maraming salamat. Salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.